Kwento ng mga teachers at students. Dad, may mga nakakatuwang kwento tungkol sa mga teachers at saka sa mga sagot ng kanilang mga estudyante sa kanila. Katulad ng ito, tinanong ng isang teacher sa kanyang mga estudyante, ano daw ang main reason ng divorce? Ang sagot ng estudyante niya, ang main reason ng divorce ay marriage. Ngayon, Dad, tama ba ang sagot na to? O ano dapat ang tamang sagot sa tanong ng teacher na ito? Well, kadalasan sa Amerika, ang dahilan kay pag may divorce, yung sinasabi na reconcilable differences. No? Yan naman kadalasan na kanilang dahilan kaya sila naghihiwalay. No? Pero kung titingnan natin, pilosopo yung estudyante, no? Medyo madunong siya, pero mali nga lang yung tinakbo na kanyang pag-iisip. No? Kaya napakahalaga yung sinasabi natin, critical thinking sa ating mga estudyante, para sa gano'n maintindihan nila kung ano talaga yung mga issues at bakit nagkakaganoon. No? Kaya yung critical thinking dapat tinuturo sa ating mga estudyante yan. Ngayon, may isa pang tanong, o yung isa pang teacher sa kanyang mga estudyante. Ang tinanong naman niya, ano daw ang main reason kaya bumabagsak ang tao? Ang sagot ng isang estudyante niya, ang reason na bumabagsak ang mga tao ay dahil may exams. Ngayon, Dad, tama ba ang sagot na yun? Well, again, mali yun. No? Kung titignan natin, no? Medyo pilosopo rin itong estudyanteng ito kasi ang tamang sagot doon, kaya sila bumabagsak dahil hindi sila nakapag-aral. No? Lack of study. No? So, yun ang nagiging problema. Kaya, again, as I am saying, napakahalaga talaga ng proper education. Dapat turuan ng ating mga teachers na mas lalo magkaroon ng critical thinking para ma-share nila ito sa mga estudyante. Meron pa akong isa rin tanong, no? Na narinig ko naman sa ibang teachers. No? Sabi ng isa ng teacher, how can you lift an elephant with one hand? Ang sagot ng estudyante, Ma'am, you can never find an elephant with one hand. Again, pilosopo yung sagot, no? Pero kung titingnan natin, nakakatuwa. Pero sa totoo lang, ang dapat sagot yan, you cannot lift it with one hand unless you are Superman. No? Ganun ang tamang sagot doon. Pero again, as I said, that's why education is very important, not only for students, but also for teachers. No? Kasi kinakailangan teachers natin nag-upgrade din ng kanilang kaalaman at dapat merong sinusuportahan ng gobyerno yung kanilang continuous upgrading of learning and at the same time technology para ma-share nila ito, maibahagi nila sa mga estudyante. Dahil napakahalaga ng edukasyon, dahil ang edukasyon na magiging platform natin para sa mas magandang kinabukasan at mas masaganang kabuhayan. Kaya kailangan rin mag-focus ang gobyerno ng Pilipinas sa pagtulong at pagsuporta sa mga teachers, classrooms at saka mga other resources na kailangan ng educational system natin dito para sa Pilipinas para mas gumanda ang kinabukasan ng lahat ng Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Bawasan ng ayuda, dagdagan ng edukasyon. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.